Good news para kareng motoristang malapit na mag-expire o mapasu ang lisensya. Uling malyari na online ang renewal ng driver's license. Ayon report. Inumpisa ng Department of Transportation o DOTR, Land Transportation Office o LTO at Department of Information and Communications Technology o DICT ing online driver's license renewal system gamiting eGov PH app inyang Webis, July 10. Agpangkang DOTR Secretary Vince Dizon kapag nasaning digital na sistema ing gawang mas malagwa at iwasan ring fixer king proseso ning pamag-renew ning lisensya. Ang makatuki king direktiba ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gawang digital ing serbisyo ng gobyerno. Alam nyo naman na notorious ang mga iba't ibang frontline agencies ng gobyerno sa pila at sa requirements na minsan doble-doble, paulit-ulit. Ang sabi ng ating Pangulo, kailangan baguhin na yan. May teknolohiya na tayo, nandyan ang internet, so bakit pa kailangan pumila at maghirap yung mga kababayan natin? Mo na kailangang munta king LTO office bang nakanumang biktima kareng fixer. Sakop ning online renewal ing 5 takbang kabilang ing medical exam at bayad na malyari na mo namang gawan online. Malyari ang kuwanan ning bayong lisensya king peka malapit na LTO branch o kaya naman ipa-deliver diretso king bale. Key features lang nito, no? Number 1, it's all end-to-end online. Pati yung pagbayad ay online na. Makikita nyo mamaya, nandiyan na ang mga options na nakikita nyo na sa mga iba't ibang mga online applications ngayon. Pwede ka magbayad via GCash, pwede ka magbayad via bank, pwede ka magbayad via credit card, pwede din, no? So kumpleto na 'yan, no? Hindi na mahihirapan yung mga kababayan natin. Yung mga medical exam, syempre kailangan pa rin magpa-medical exam pero online na rin. Yung pag-check ng mata, etc. Yung pag-check ng pandinig, online na rin. Makikita nyo yan mamaya, no? At napaka-importante nito, yung pagkuha mo ng lisensya. May dalawa kang option na makikita nyo dito. Pwedeng pick upin mo yung lisensya mo sa nearest LTO, pero pwede mo ding pa-deliver na lang sa bahay mo. At yun ay ma-deliver agad-agad. I think within 72 hours, makukuha mo na agad-agad. So nakita nyo talagang pinag-isipan ito ng mabuti sa tulong nitong mga kasama natin sa DICT at sa LTO at sa DOTR. Pinag-isipan to para mapadali talaga yung experience ng ating mga drivers, no? Para hindi na talaga kailangan pumila ng napakatagal, hindi na yung palipat-lipat ka ng opisina, palipat-lipat ka ng lugar, hindi yung pagpunta mo sa isang LTO district office, may gagapit sa yung fixer, sabihin, bigyan mo na lang ako ng 5,000, papadagin ko na yan. Wala nang ganon. Dahil sa telepono mo lang, magagawa mo na lahat to. No? Whether here or even abroad, no? ED. No, kahit na ang mga OFWs na, kahit nasa Middle East ka, nasa Europe ka, nasa ibang parte ka ng mundo, magagamit mo, marirenew mo. Dagdag na pang DICT Secretary Henry Aguda, nung alapang physical card, valid nemo naman kaming electronic driver's license, iba't king eGov PH, at iti kilalanan dereng ahensya ng gobyerno king pamagpatupad. King mismo nga doning press con, meto nga aplikante ing matagumpeng meka pag-renew lisensya gamit ing bayong sistema. Kaya bay Ira Ignacio, ako po Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.